May pangkute doon sa loob. Oh, sino pa yan? Up! Oh! Surprise! Nice! Umihik! Maganda ka! Dat maganda pag mahangin doon sa dagat. Pag naulan, Hindi lalagyan mo yan ng bangko sa loob. Tingnan mo kung yung ibabaw kung papasukin ng Hindi. May may bubong din. yung ibabaw, ayun meron. May kasamang Pag naulan, no stick. hindi ka nga lalamigin, ano? Oo. Makakajigil ka pa sa loob. Sa babae. Kami naka-winter jacket, di siya nasa loob. Niyayapakan lang niya para hindi umano. Hindi, may naka-ano yun. May Nakatutok yun. Pwede ka naman bumili rin ng mahabang pangtuso. Hindi mahirap ipak. Hindi, pag-aaralan mo. Pag-aaralan mo yung paano ipopold. 3 beses. Sa YouTube. Paano ba? Paano ba? Yun. Ayun. Nag-aaralan ko na yan. Paano ba? Ganon. Ang galing ha? Galing. Parang nakapag-ihaw ka pa ng talong. Pantorta, oh. Sarap niyan, torta. Mag-powder kasi kayo. Kasama naman natin siya eh. Tapos meron na rin tayong lutuan. Yawan. Ang galing mo. Sige naman pala yun. $20? Okay na yan. Parang naka-save 20. Nakakita ka dyan pa? Oo. Baka naman masyadong mainitan. I go. On your mark! Ready! Go! Ah! Isa pa, isa pa. First place! Dito ako sa back. Warm up your soul. Ready, set, go! Ah, wala na. Third place lang ako. Hindi, may part na matigas yun. Matigas eh. Mali lang yung stroke ni Paul. How was it, bro? Ilang bar pa?